Share ko lang mga kaibigan. So mayroon tayong bisita, Toyota Altis. So bago na ignition coils, pero manginig, mababa yung minor. Pag in-aircon, lalong hindi na siya makatakbo. So basic lang, para sa mga hindi nakapanood ng video natin dati, check nyo muna dyan coils. Uhugutin nyo, tignan ninyo kung may lalabas na spark. Ang ginagawa namin dyan, usually, lalagyan namin dyan ng isang spark plug dito. Kaya ganyan, tapos start. Makikita niyo may tatalo niya na kuryente dito. Yan. Kung wala, check niyo yung spark plug na pinatesting niyo, baka sira. Or kung meron man, pag inangat mo pa lang yan dito sa kanyang bahay, tik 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 tik, maririnig niyo yun. Tik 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 tik, tumatalo niyo kuryente. So kahit wala kayong reserva spark plug, malalaman niyo kung bumabato to ng kuryente. Pag inangat niyo, tik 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 tik, tas manginginig yung makina kasi yung tatlo na lang yung gumagana. Pero sa kaso nito, okay lahat ng coils. Kita nyo naman bago. So okay tayo sa coil. Pagbukas ko ng spark plug, ito yung nakita ko. Basa yung ibabaw. So bago to, kita nyo naman, ang puti-puti pa. Bago. Ito daw ay pinaltan daw ng piston ring, sabi ni sir. Yun ang kanya istorya. Kasi yun nga, pag gumaandar, kumakadyot-kadyot, walang power, namamatayan. So pagtingin ko sa spark plug, kasi ito yung hindi nagre-react nung binubunot ko nakita ko rin kay sir. So sabi ko, focus po tayo dito, number 1. Pagtingin ko na spark plug basa, sabi ko, lagyan muna natin ng spark plug na pan-testing kasi marami kami pan-testing dito, yung mga pinagpalitan ng customer. So nilagyan ko, tumining na. Ang tanong, bakit nababasa ang spark plug? Kasi dapat hindi po yan nagbabasa. So ang ibang mga cause niyan, nangangain ng langis. Pwedeng valve seal, pwedeng piston ring. Pangalawa, kung ang naaamoy ninyo ay amoy gasolina, lunod siya sa gasolina, pwedeng injector, sobrang lakas ng buga, kaya nalulunod niya. May hindi tama sa injector. May ganon, may na-experience ako ganon. Overspray, sobra-sobra sa buga. Hindi kagaya ng mga iba, normal lang yung sirit niya. Yung isa, sobra na sa buga. Pinaltala namin injector, okay na. So pag gano'n, uhugutin yung injectors, tetestingin nyo yung spray pattern kung anong itsura ng apat. Pero syempre, focus lang kayo doon sa isa kasi dito lang yung may problema. So pwede piston ring, valve seal, at saka injector. Kung bakit nalulunod lagi yung spark plug or nababasa. Spark plug number 1. At ang isa pa na hindi masyado napapansin ay yung factory defect na spark plug. So anong nangyayari dyan, pag nakabili kayo spark plug, kala nyo okay lahat, hindi po. Dito sa shop namin, marami na kami na experience, yung bago lahat, yung isa talagang pumapalya. Tapos pagkatapos mapalitan, never na ulit bumalik yung problema. Ibig sabihin nun, ay factory defect yung spark plug, hindi siya nag-i-spark. Kaya nangyayari, nababasa siya. Spray lang na spray ng gasolina, hindi naman kumikislap, hindi niya nasusunog yung gasolina. So, yun lang po ang mga basic na tip. Pag ganyan na na-encounter nyo, pumapalya, nanginginig, walang power, namamatayan, check nyo muna isa-isa yung cylinders. Kung alin dyan yung hindi nagre-react or yung may problema kapag ginuhugot nyo isa-isa. Okay po, yun lang po ang mga basic. Spark ignition, spark plug, ignition coil, at saka yung fuel injector. Ang pinakahuli po dyan ay yung compression test. Nasalpakan natin yung compression tester. Kapag may fuel naman, may spark naman, titingnan natin yung compression kung ilan. O compare natin doon sa tatlo. Okay po, yan lang. Sharing is caring. Bye-bye.